Ang mga kwentong tungkol sa aswang ay bahagi ng masalimut at makulay na mitolohiya ng Pilipinas. Kilala ang aswang bilang isang mythical na nilalang na may kakayahang mag-anyong hayop o tao, madalas na naugnay sa mga kwentong pangtakot at misteryo. Sa iba't ibang rehiyon ng bansa, nag-iiba-iba ang paglalarawan sa kanila. Maaring sila'y manananggal, nangangalabat ng katawan at lumilipad sa gabi, tiyanak, spirito ng sanggulan na matay bago mabinyagan o aswang sa karnabal kumakain ng liman ng tao. Ang mga kwentong ito ay naglalayong magbigay paliwanag sa mga hindi maipaliwanag na pangyayari gaya ng biglaang pagkamatay, pagkawala ng mga buntis o mga kakatawang ingay sa gabi. Madalas din itong ginagamit bilang paalala sa pag-iingat, paggalang sa kultura at paniniwala sa supernatural. Sa ilang komunidad, pinaniniwala ang aswang ay simbolo ng takot sa iwa o sa hindi kilala, pati na rin ang pagtatambol sa tradisyonal na pananampalataya laban sa modernong pagbabago. Ang mga kwentong ito ay nagpapakita ng malalim na ugnayan ng mga Pilipino sa kanilang kapaligiran at kasaysayan na nagpapatuloy hanggang sa kasalukuyan bilang bahagi ng ating pagkakakilanlang pampanitikan at pangkultura. Ang ilang eksena ay hindi angkop sa para napakabatang mga manonood, patnubay na magulang ay kailangan. Ang wagas na pagmamahalan ni Mista at Yumi. Sa isang baryo sa tabing dagat, tahimik ang pamumuhay ng mga tao. Ang alon ng dagat ay humahalik sa buhanginan. Ang mga bituin ay sumasayaw sa himpapawid. At sa gitna ng lahat ng ito, may dalawang pusong pinagbuklod ng kapalaran. Si Mista, ang mangingisdang matapang, at si Yumi, ang anak ng albonaryo na kilala sa kanyang kabutihang loob. Sa bawat gabi, sila'y magkasamang nakaupo sa ilalim ng buwan. Ang kanilang mga boses ay musika. Mga mata ay nagniningning sa pag-ibig. Yumi, sa bawat hampas ng alon, ikaw ang nakikita ko. Sa bawat bituin, ikaw ang iniisip ko. Kahit gaano kahirap ang aking buhay, basta't kasama kita, sapat na. Mista, ikaw ang dasal ng puso ko. Walang kayamanan, walang kapangyarihan ang katumbas ng iyong presensya. Ikaw lamang ang kailangan ko. Ngunit, sa likod ng kagubatan, may matang mapupula na nakamasid. Isang halimaw na matagal nang nagtatago sa dilim. Si Bruhilda. Noon pa man, hinahangad niya si Mista. Hindi lamang dahil sa kanyang tapang, kundi dahil sa kaluluwa nitong malinis. Isang kaluluwang magbibigay ng higit pang kapangyarihan sa kanya. Sa sarili niyang bulong, sinabi ni Bruhilda, "Hindi ko hahayaan. Si Mista ay akin. Kung hindi siya magiging akin, sisirain ko ang kanilang pag-ibig. Sisiguraduhin kong wala silang kapayapaan." Isang araw, lumapit si Yumi sa kanyang ama, si Mang Ente, ang matandang albularyo ng baryo. Habang pinapahid ng langis ang mga anting-anting, nagsalita ito. "Yumi, anak, may masamang anino na nakapaligid sa inyo ni Mista. Hindi lahat ng nilalang ay matutuwa sa inyong pag-ibig. Ang nakikita ko ay isang aswang, isang halimaw na gutom sa kapangyarihan at dugo." Natigilan si Yumi at nanginginig ang boses. "Ama, ibig niyo pong sabihin, kami ni Mista ang kanyang puntirya?" Tumanggo si Mang Ente. "Oo, ngunit huwag kang matakot. Ang dalisay na pag-ibig ninyo ay mas malakas pa kaysa sa anumang dilim. Ito ang inyong magiging sandata. Ngulit kailangan ninyo ring ng pananggalang." At iniabot niya kay Yumi ang isang maliit na bote ng langis mula sa nyog, hinaluan ng bawang at dasal, at isang krus na yari sa kahoy ng balete. "Ito'y gagabay sa inyo. Mulat higit sa lahat, huwag kayong bibitaw sa isa't isa." Kinagabihan, naglalakad si Mista kauwi sa dagat. Tahimik ang paligid, tanging tunog ng mga kuligig at hampas ng alon. Ngulit, biglang bumagsak mula sa itaas ang isang anino. Isang napakagandang babae, si Bruhilda, na nagpakita sa kanyang anyong nakaakit. Sa mapanghalinang tinig, sinabi niya, "Mista, bakit mo pinipili ang kahirapan? Halika sa akin at bibigyan kita ng kayamanan, lakas at walang hanggang buhay. Sa piling ko, hindi ka kailanman magugutom, hindi ka kailanman masasaktan." Ngunit mariin sagot ni Mista, "Bruhilda,
Kahit anong alok mo, hindi mo kayang tumbasan ang pagmamahal ko kay Yumi. Siya lamang ang aking hahanapin hanggang sa huli. Nagbago ang mukha ni Bruhilda. Mula sa kagandahan, naging karumal-dumal. Ang matay nagliliyabag, ang ngiti naglabas ng matutulis na ngipin, at ang kuko'y humaba na parang mga patalim. Sigaw niya, "Kung hindi ka magiging akin, mawawala sa mundong ito si Yumi." Sumapit ang gabi ng sagupaan. Habang naglalakad sina Mista at Yumi sa gitna ng gubat, biglang nag-alog ang mga puno. Bumagsak ang mga uwak at dumarundong ang lupa. At mula sa kadiliman, lumabas si Bruhilda, nakangisi at sabik sa dugo. Tumawa siya ng malakas. "Yumi, isang mortal na gaya mo ang humahadlang sa akin? Hindi ka tatagal. Isang hampas lang, tapos na ang iyong buhay." Ngunit hanarangan siya ni Mista ng itak na sandata. "Hindi mo siya kailanman masasaktan. Hanggat ako'y humihinga, hindi ka makakalapit kay Yumi." Nagbanggaan ang itak at kuko. Klang! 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 Naguumpugan ng mga bakal at buto. Nahulog ang mga sanga, tumakbuhan ng mga hayop, at ang hangin ay umikot na parang ipoong-ripo. Nang hindi siya matalo, humigop siya ng hangin at nagbuga ng makapal na itim na usok. Dumilim ang paligid, halos mawalan ng hangin si Yumi. Inubot hinihigal na si Yumi. "Mista, hindi ko kaya!" Nataranta si Mista at nagsisigaw, "Yumi, kumapit ka lang mahal, hindi ako susuko." Tinaga niya ang lupa. Lumabas ang liwanag mula sa nagbabagang apoy na dala niya at bahagyang nataboy ang usok. Ngunit si Bruhilda ay hindi pa rin natitinag. Sa kabila ng takot, hindi nagpatalo si Yumi. Hinugot niya ang bote ng langis na bigay ng kanyang ama. Tumindig siya, bagamat nangangatagang tunod, ay sumigaw, "Sa ngalan ng liwanag, lumayas ka!" Inihagis niya ang langis kay Bruhilda at nagsiklab ito. Nagdulot ng apoy sa balat ng halimaw. Napasigaw si Bruhilda, "Ah! Hindi niyo ako matatalo!" Galit na galit, tinulak niya si Yumi. Tumilisip ang dalaga at muntik ng masaktan. Agad siyang sinalo ni Mista. Sugatan man, ngunit handang ibuwis ang lahat. Sigaw niya, "Hindi mo siya kailanman maaangkin. Handa akong madmata basta't hindi mo siya mahahawakan." Sugatan at pagod, magkahawakan sila ng kamay. Nagkatiginan sina Mista at Yumi at sabay na nagdesisyon. "Yumi, magkasama nating tapusin ito." "Oo, Mista, ang ating pagmamahal ang ating pinakamatibay na sandata." Pinagdikit nila ang kanilang mga palad at sabay na binigkas ang dasal na itinuro ni Mang Ente. "Liwanag ng may kapal, basbasan ng aming pagmamahalan at itaboy ang dilim." Isang liwanag ang unti-unting suniklab mula sa kanilang mga puso. Maliwanag, mas maliwanag pa sa araw. Tinamaan ng liwanag si Bruhilda. Napasigaw siya ng ubod lakas. "Hindi! Hindi! Ang pagmamahal ninyong dalawa mas malakas pa sa dilim!" Unti-unti siyang nagliyabag, naging abo at tuluyang naglaho. Ang gubat ay muling luminis, ang mga bituin ay nagningning, at ang katahimikan ay bumalik. Hingal na hingal, bumagsak si Mista sa tabi ni Yumi. Sugatan siya ngunit nakangiti. Hinawakan siya ni Yumi at umiiyak na sinagi. "Nailigtas mo ko! Tayo!" Mahinang sumagot si Mista, "Hindi ako ang nagligtas, Yumi. Tayong dalawa at ang ating wagas na pag-ibig." Muling nagyakapan ng dalawa at sa pagsikat ng araw, magkahawakan ng kamay ay naglakad silang pauwi. Ang kanilang kwento ay naging alamat ng kanilang baryo. Isang paalala na walang halimaw, walang dilim, ang kayang talunin ang tunay na pagmamahalan.